Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video guys, ituturo ko lang sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. So, first thing first, ang kailangan nyo is Gmail or email address. So, kung wala pa kayong Gmail, ito yung Gmail guys, yung account nyo dyan, pwede nyo na po siyang gamitin as your YouTube account. And pwede na kayo doon mag-create ng YouTube channel. Pero kung wala pa naman, pwede kayong gumawa. And ganito po yung paggawa niyan. Pupunta kayo ngayon sa Chrome. Ayan. Then, type nyo Gmail. Account, sign up. Account. Sign up. Ayan. And ito, click natin ito. Tapos, ilalagay na natin yung first name, yung last name, yung gusto nating username, password, then the confirmation. So, una muna tayo, first name. Gagawan ko na lang muna ng account yung kapatid ko, Angelica. Then, next. So, kapag tapos ka na maglagay or makapag-fill up, ito yun na yung next, which is yung phone number na optional. So, lagay natin dito. Ayan. Tapos ng phone number, meron ditong recovery email address, yung birth month, birthday, and birth year. So, April 28. Hindi ko alam kung anong year siya. Pero, sa tingin ko, 1997. So, ayan na. Then, female. Next lang ulit natin. Tapos, verify your phone number to make sure this Google will send you a text. So, magsasend ng 6-digit na verification code. Dito doon sa number na nilagay nyo. So, click natin itong send. And antay lang natin yung text na verification code. So, yun guys, as you can see, nandito siya, itong G982795. 982795. Then, verify natin. And, get more from your number. If you like, you can add your phone number to your account. Use Google services. For example, we used to receive, yes, I'm in. Then, privacy, syempre hindi natin babasahin yan kasi ang haba niyan. I agree na lang. Okay. Then, lipat tayo dito sa browser kasi mas madali dito mag-desktop site. So, dito tayo. Sign in natin yung ating ginawang account dito sa YouTube. So, as you can see, andito na yung A, which is yung icon mo. And, click mo lang ulit yan. Punta ka sa Creator Studio. Ayan. Then, create channel, guys. And, kung gusto mo, default na yung name ng channel mo. Kung ganyan nila talaga, kagaya lang ng Gmail mo, pwede na siya guys, and create channel na. Pwede mo din siyang palitan guys. Pwede mong gawing Angelica TV, ganon. TV. Tapos, create channel. Ayan, working. And yes, meron ka ng channel. So, tingnan natin guys. And punta tayo dito sa dashboard. And click natin itong channel. Ayan. So, ayan na yung pangalan nung iyong YouTube channel, which is Angelica TV. So, pwede na kayo mag-add ng channel art, ng profile picture, channel description, tapos, ito yung subscribe button nyo, then setting, gusto mo siyang i-verify, pupunta ka ngayon sa
Creator Studio ulit. Ayan. And punta ka ngayon sa channel. Ayan. And itong custom thumbnails na to, mag-enable lang siya kapag na-verify mo na yung yung YouTube channel mo or yung channel mo. So, para ma-verify siya, punta tayo dito. Ito guys, so ito lang. And then click nyo yung verify. And yung ginamit nyo kaninang number, yun din yung gagamitin nyo dito. Tapos, mamimili ka kung gusto mong tatawagan ka or iti-text na lang. So, dito tayo sa iti-text na lang. Then, yung phone number nyo na ginamit nyo dun sa Gmail. Tapos, submit lang. And, mag-antay tayo ng verification code. So, ito na yung verification code, guys. 78768093. So, 768093. And submit lang natin, guys. So, ayun, congratulations! Your YouTube account is now verified. So, verify na siya. So, ang makikita natin doon sa kanina, verified na siya. Ayan. Tapos, as you can see, yung ating thumbnail nag-verified na din. So, yun yun. Ito yung madalas na problema ng iba kung bakit daw naka-not enable yung kanilang custom thumbnails kasi po hindi nyo pa siya na-verify. So, kailangan nyo po munang i-verify yung account nyo para po ma-enable nyo siya. So, yan lang po. And kung gusto nyo naman na po mag-apply ng monetization, eto po, i-enable nyo lang siya. Then, pwede na po kayong mag-start gawin yung step na to. So, I hope nakatulong ako dun sa mga nagtatanong kung paano gumawa ng YouTube channel or kung ayun, sana nakatulong ako dun sa mga nagtatanong kung paano gumawa ng YouTube channel. So, yun lang po. Thank you guys for watching. Bye-bye!